serbisyo publiko nga ora mismo, kan mano'y pinakikita kayo. Waray korupsyon, waray sindikato, at pag-orsa hindi o diritso. Yato na sige daw kita, di mano nakikitigla humurag sa kaupay pagkip at kursina sa bitigan ang kapadis ginaganahan. Yato na sige daw kita, sige na ang galupad handa na mga pinaura na sa hagala. Di mano'y maupay kumurag sa ang Ginoo tinatapuran niya, sa litwaray manggod pagkahadlok niya, bahagpagyo ginatubang niya, at Panginoon ay inuuna, ang pag-intindi o kan pagbabayad, makasing-kasing di kun mapapara, himanuloy at manggin higugma, lamay oras mabalik mata. Yato na sige daw kita, di mano napipitigla humurag sa kaupay pagkis at kursina sa ibigan ang kapadis ginaganahan. Yato na sige daw kita, sige na ang galupad handala, mga pinaura na sa hagala, imanuroy mo ba'y kumurag sa ay daw pa'y tumurag sa ni manungayan, ay daw pa'y tumurag sa ni manungayan. Tumarang muligo ang oras na kabago, hindi ang garantiya ni Mano. Karituan at kabukiran o kadaganan, arang ihapan niya pa siya lahat, habasong makikitan. Ginayo kayong mapaglaong hari mga oras nun, serbisyo publiko na mismo. Thank you so much, Honorable Mayor Manu Roy C. Ador. Nasugod man na naton mabaysay nga kapitana, haniyo maupay nga panigura.